first pick nila dito, the carry. What's your take dito, Baymax? I mean, it a good decision na, tara, mag-marksman na tayo, hindi gumana sa atin yung only lane or the core. What's your take in this pick ng Execration? Your team I think actually good na to. They now have a way to counter Claude during the late game. Actually not counter, to fight the Claude during mid to late game. Unlike kanina talaga na mahihirapan silang huliin yung Claude, walang kayang sumabay sa Claude sa kanila. Butters, I would like to ask you with this. So, I mean, in-emphasize natin kanina how Carl TC uses the Claude in regards with the jungle emblem. Ngayon, alam na ng Execration, ganon yung ginawa ni Carl TC. What do you think would be the best answer para sa Execration na to counter yung ganong galawan ni Carl? This is really a different setup. And right now, pakiramdam ko, if you don't know the answer for the side of Execration, just play with your comfort picks. Kasi parang, alam mo yon, mahirap sagutan yung isang bagay na kailangan mo i-analyze all throughout. And kapag sabihin natin dito, they're one game away from losing the series. So they really just need to play comfortably. Alam ko, Execration dito, they have all the things that it takes to win. And right now, just dealing with the Claude na jungle emblem isn't really going to be the best setup para sa kanila. Play comfortable, play with your own set of skills, then win from there. Good take yun. I mean, kumbaga kung you've only gonna think kung paano mo ka-counter yung specific hero na yon, may apat ka pang kakalabanin. And the best answer for that one is just to play your own game. Kasi minsan nangyayari yun, pagka yung kaka-counter mo dun sa kalaban mo, minsan yung pa yung recipe kung paano kayo matatalo. I mean, nandun nga yung part na na-counter mo siya in terms of in writing, kumbaga maganda siya. Pero hindi nyo naman siya kayang i-execute because you actually didn't practice that specific counter, mas lalo pa kayong sasamayin. Would you actually agree with that, Baymax? Yes, I actually agree with. Kesa mas mataas kasi yung chance niyong manalo sa practiced heroes kesa doon sa ngayon nyo lang talaga gagamitin. Yun. Pero ito parang kung makapansin mo dito, BREN Esports is not really changing mostly of their lineup. Kumbaga, Coco, one of the key players natin dito sa Mobile Legends, one of the best players ng Tamus, are they gonna be picking Angela dito? Ito yung gusto kong makita to. And they, I mean, pwede. Nakalak ba? Inihintay ko. Ribo, lock it. Yes. Hindi, I'm not sure kung it's the first time dito sa Season 5, pero I guess hindi siya ganon ka-popular. So what can be the answer dito na gusto ko malaman sino gustong intake? Why Angela of all? It's some sort of protection for the Claude. And well, it's not some sort. It's really a protection for the Claude. And kung papasinin mo dito, yung control niya din kasi kung paano niya i-set up yung laban. And sa totoo lang Angela, hindi siya tamad-tamad in the damage department. Masakit din tong hero na to kasi super spammable yung spells niya, yung skills niya. So in terms of damage, I just think that this is the perfect fit for BREN Esports while protecting Carl Z. Wow, ako excited ako how gagamitin ng BREN Esports dito yung Angela. I mean, kung titignan mo dito, they only have the crowd control para kay Lasty, the Atlas. Pero going into the prediction, I would like to start with you, Baymax. Nakita mo na, who would you pick dito going game number 2? I think I'm going for for Execration naman. Kasi now they have proper damage compared dun sa lineup na ginamit nila kanina. And how about you, Butters? I'm assuming na you go for I would go for BREN kasi yung damage output na sinagot, katulad yan sinabi ni Baymax, I do agree with that, kinulang sila kanina, but right now, may extra level of padding kasi, which is the Angela. So kung ano man yung in-adjust nila, parang sinagutan ng BREN Esports na, sige, adjust kayo, sige, adjustan pa natin ng mas mataas. Kumbaga, kung hindi nila halos mapatay kanina yung Claude, what more ngayon? There's an Angela to protect dito yung Claude. Pero malaman natin yan dito kung paano nga ba talaga. I'm really excited. I'm excited na rin dito yung mga co-panels ko. And it's it's a 1-1 and I don't want to break na kung sino pipiliin ko in between the two teams kasi ako kayo ba, would you agree? Ako gusto ko ng game number 3 in regards with both of the team. Yes, gusto natin, I mean, may mga pinili kayo pero ako personally gusto ko makita ng game number 3 kasi ito medyo El Clasico nga itong laban. Pero bago ang lahat,
gusto ko na rin marinig kung ano ang take ng ating mga casters na malulupit. Chantel and Shinbu, take it away. Maraming salamat Rob, Butters, and of course Baymax. Again, heavyweight brands fighting here para dito sa ating second series, Execration and BREN Esports. Ikaw, Ate Chantel, anong take mo dun sa running draft? Sa akin dito for balina nung ginawa nila. Kasi actually for Angela, pwede siyang aggressive type pagdating sa early game. At pagdating sa late game, sobrang hirap niyang hanapin. Pwede lang siya magtago sa side bush tapos gamitin niya ang kanyang ultimate. Yung ultimate, Tapos pwede siyang sumakay sa lahat. Pwede siyang sumakay sa Atlas para may slowing effect bago mag-initiate. Pwede din siyang sumakay sa Tams para pang front. And samahan mo pa ng Vengeance if ever na yung gagamitin ni Camila at saka ni Tam. So, sobrang kunat if ever kapag ka nagkaroon ng isang Angela dun sa mga heroes na yun. Ang ganda nga ng pasok eh. Ang ganda nga ng pasok ng Angela na yan sa running draft natin. Sige, silipin natin mga kaibigan as we head on to game number 2 of this series. Once again, BREN Esports versus Execration. Eto na, sinabi. Kanina narinig natin for Rob Luna, gusto mo na makita ng game 3 dahil El Claso nga to. So for this game, mga kaibigan, syempre pakilala muna natin yan. So red side natin ng Execration Hate with the carries up na naman para sa isang Joy, Benny Cutie para sa isang Cho, Sire for that, Rafaela and Chakno with the Lolita. Meanwhile, on the blue side would be of the BREN Esports squad. Coco here on the thumbs. Last din naman para sa Atlas, Carl Z on that Claude Ribo for this Angela and of course few on that Carmila. Again, Ate Chantel, no, I just want to emphasize kung gaano kaganda yung pasok nung Angela doon sa running composition. I don't talaga na may leeway na magamit ang Angela sa meta natin. Kasi hindi pa rin ganun kauso talaga yung mga assassins, alam mo yon. So, ang headline pa rin ngayon, 1-3-1, 2-1, fighter, marksman, pero assassins are very low True po. Tsaka Kuya Shiba pala dito for Angela, sobrang ganda rin ang pasok niya kasi maganda siyang pang-counter pala sa Rafaela. Kita natin kanina. Yes, may movement speed. Nabato dito si Rafaela para sa teammates niya. Pero yung skill dito ni Angela is more on the slowing effect. So, counteran lang sila dito for these two supports. So, for BREN Esports dito, mukhang safe pa rin na makikita natin mag-gameplay. More on all-in dito for the Claude. Bigyan nila na space dito as much as possible. Kuhanin mo na lahat na pwedeng kuhanin. And Ate Chantal, given the right conditions, lalo pa Tamshot at Atlas, parang yung heal din ni Rafaela, parang heal lang din ni Angela. At actually, may lamang yung kay Angela kasi yung love waves may damage yon. If we're considering trades dito, di ba? Kumpara sa heal ni sa heal ni Rafaela. Tama ka dyan, Kuya Shimbo. Tsaka pag naka-heart guard siya, hindi siya mapapatay kasi hindi siya makakapag-take ng damage. Rather, maging shield pa siya ng mga kakampi niya. Pero yung mga kaibigan na medyo malamig na simula para sa ating laban ngayon. Pag kita natin, Kuya Ribo natin dito na huli lang naman. Hate, nako po, level 4 na yan, mga kaibigan. So that is gonna be a first blood for Execution onto this game. And Ate Chantel, kanina pa natin topic yung Angela kanina. Kung wala mang assassin para sa Angela, isa sa pwede mong gawin, punisher position. Ang daling chase daw ng Angela. Hindi naman din basta-basta pwede mag-ult. Yun nga, wala pa pala yung ult na by that time, di ba? Na nilapitan siya ng mga taga-execution dito, top lane. Top lane natin dito. Ito na naman nakikita natin rotation for Execution since game number 1 as much as possible. Ikot lang ng ikot. So, kita natin top lane side. Ang kanilang gustong pigilan. That is the Carmila together with the Angela. So, as much as possible, pigilan na rin nila para hindi din makaikot dito ang kanilang Claude. Pero always makikita 0-1 para nating score dito. So, medyo tahimik pa ang ating dalawang komportahan para sa ating laban na to. Pero kita natin, nagkagawan lang din naman with dito Wanderer. Pero na-secure ni parin Chaco for Execration. Okay, bantayan natin din. Ate Chantel, available na ang turtle para sa laro natin. It does feel like, and doesn't feel actually, no, yun talaga nangyari. Execration is the first one to come together and maybe be proactive para sa laro natin. Actually, nakaposition na rin si Sire and even the Lolita is just patrolling around that turtle pit. Ganon din naman, si Ribo, nakasilip lang din. Actually, very curious kung paano magkakaroon ng labanan sa turtle. Pero I think it will be very bloody, Ate Chantal, kasi available na talaga lahat ng level 4s natin. Yes, dito for Execration, pinaka-crucial dito kung kailan gagamitin ni Chakno kanyang shield. Kasi yun yung pinaka-pang-counter nila dito for the Blazing Duet of Card C. So, ayun yung crucial rather than the Nolan Blast. Kasi more on pang-agri dito yung Rafaela. So, tuloy-tuloy lang magiging damage ng
Execo ang count dun sa cloud ang pinakakanilang gagawin. Pero as we could see here, ladies and gents, talagang aggressive lang din naman dito ang execution. Kuya, hate natin dun. Almost makapatay. Pero at last, with that ultimate mga Cardsy, kaibigan, wala na buhay dito. Pero cages out, unstoppable po rin na si Cardsy. Nakasakay na, sakay si Angela mga kaibigan. Pero Saire, nanggaling sa likod, nakamanumay for Jack, no lang din naman figure out for that player come from BREN Esports and that shield come from Jack, no talagang kanya-kanya Oh my suporta God. na to, mga Oo nga. kaibigan, please do it, coming from Carl C. Pilit na pilit talaga yung palitan na nangyari dito at paghabol para din sa kaari na yon. Actually, alam mo yung nakakatawa sa clash na yon, there was a moment na si Cardsy yung inahabol, then it traded na si Kari na. Na si Kari na yung inahabol dito, si Hate na. At di pa tapos yun, Gero dito sa may mismong turtle, very cutie, just dancing around, getting chased down by Lasty. At Lasty, nako, Sairi na nabati. Ditra killing space secured by at Claude. Kera pa rin, Ate Chantel. Tuloy-tuloy ang laban mga kaibigan, talagang wala magpapatina. Kuya Jack mo natin dito, yun nga lang naiwan against 2 players ng BREN Esports at 4 for running score. Mga kaibigan, sobrang init sa dami na nangyari Ang sa init ating ng turtle laban. side. Wala pa rin Oo, nakakakuha wala pang nakakuha. ng objective Wala na pang yan. nakakuha. That was the Tsaka funny part. ano, That was parang- the funny part. Gigil. True. Tsaka para ano, pag may nakita sila, automatic panggigigilan na nila. Pero tama Oo, ka din sa oo. sinabi mo kanina, parang nagkamali sila ng ano, hindi siya, siguro error siya on the part Habol. kung sino uunahin na gustong patayin. Yes, Tapos yung mga yes. gustong sumuport sa mga kakampi nila, hindi na napapansin, nakaharang sa kanila yung pader. There was a time na parang gusto lumapit ni Syre, pero yung stone dito, yung wall, ay nakaharang sa kanya. Pero anyways, 4-4 pa rin ating score. Again, the turtle is still up. Medyo delikado kaya hindi din na tinatry na kuhanin o simulan ng mga players natin ngayon. Sige, so ngayong so parang ang gulo, no? Bakbakan kaagad yung nangyayari sa laban natin. Let's put in some clarity. You have to understand, Ate Chantel, na kanina dun sa trade din, lumaban si Carl Z with the Angela. Yun naman talaga ang plano. Pero this is a Claude, ha? May time na masyadong maaga para lumaban yung Claude. Tingnan natin dito. Ito na mga kaibigan, nasipang alas. So, wala na agad defense here for BREN Esports kasi tingali si Kuya Coco natin. Kinuha dito or gustong kuhanin ang isang pero turn around kill pa for execution mga kaibigan. Few dito with the Carmela. Luminum Blast has been popped by Jack Nu here on his Lolita. Pero lastly dito for the backup of BREN Esports. Nasa Yan, lane nanggagamol at lang naman sila. si Carty sa top Sa lane taas. at nagpo-push against execution just like game At number 1. Nakompleto niya. At best, matitrade lamang to para turtle. Pero I think Execration overstayed their welcome on that bottom lane. Nakipaglaro lang kay Lasty. Nakipaglaro lang syempre para kay Few dito. At yung turtle, na-secure pa ng BREN Esports stall. Naku po. Sabi ko pa naman at Grabe. best, dapat makuha ng Execration yun. Oh my God. Yes, tama ka dyan, Kuya Shin mo talagang, kumbaga, kita natin dun sobrang konti na lang yung buhay, nagkataon lang, siguro yung akala nila masesecure lang yung turtle. Ready na sila palikod hindi nila alam, maaagaw dito ni Few or Carmela na BREN Esports where it lang sa may middle lane Jack, side natin mga kaibigan. Ito na, nice net, come from the Atlas, napakaganda lang din naman. Ito na, ang place do it, come from Cardsy, talagang ubos na ubos, Here comes grabe, ang damage dito pero Cardsy, wala na buhay mga kaibigan, hinahabolan naman dito na Benny Cutie, pero makakata, si Hate ang nakita nila dito, mga kaibigan. So, 3 players here ang Nako. humahabol sa kanya and a kill for Nako. Cardsy. Things are going south ha para sa Execration dito kanina ang init ng tarima. Sa totoo nga lang I was about to criticize BREN Esports kasi nakipag-duel sila tapos si Carl Z nasa taas tapos nauna pa Angela. Hindi naman pwede basta mag-teleport yung Claude Dapat na nagte-teleport yung Angela Pero ngayon iba na Individual pickups na lang yung nangyayari dito. Buti na lang may bawi si Benny Cutie. Pinakain ng paa dito si paring Carl Z. Yes, sobrang ganda na nga nagawang pagkuha doon ng isang true for execution kasi kailangan na nilang mapigilan yung Claude dito na card seed na tumaba. The more na hindi siya napapatay pagdating sa teamfight, the more na mas magiging mahirap dito for execution. So anyways, for BREN Esports, you have to commend Lusty's initiation. Sobrang ganda lagi. It's either 2 or more than 2 lagi ang kanya nakuhuli dito against execution. Let us see, ladies and gentlemen. Nasa may Eto na, gitna, mga no? kaibigan. Ate Chantel. Yes, nagkakitaan lang din naman ang ating mga players dito. So, medyo maingat na. Both teams natin ngayon, alam nila na kailangan nila antayin dito or kailangan makabawi dito with that stock of PMI ang isang float. So, medyo maingat muna. Kakitaan lang muna. So, hindi muna magpapatayan dito. Unlike kanina na meron makita, automatic kukuhanin agad.
Oh, ngayon at least pumupwesto na sila, no? May sense of hiding na rin ang bawat isa. Actually, nag-rotate yung execration kaagad sa may mismong harapan ng Turtle para lang mambait against BREN Esports, no? Pero sa halip, ayun, nakalapit yung BREN Esports, walang nakagalaw doon sa Turtle, and I think they plan on ignoring that. You can actually see how willing itong dalawang teams natin na makipagbakbakan sa isa't isa just the way they position themselves on the Turtle. Ito si Lasty, kailangan nila mag-ingat kay Lasty, ha? Ang ganda nung setup niya kanina on that Atlas. At Lasty, Oo, talagang laging nanggugulo. Kumbaga ang ulti dito ng Atlas. Pero ito na mga Nakuha ng kaibigan. exec. Ferta has been taken here by Siren na execution. Bawian lang tinamaan. Pero numi ng blast kay Jackson. Galing sa likod. Tinamaan. Dito pa rin nga na napakasinuwit dito ni paring guard. Lagi at heart guard coming from the Angela for the support. Jackson dito with a shield. At eto na. Kaibigan dalawa. With a maniac. 4 cards onto this game. This child talaga nagpapakita ng kagalingan sa larangan ng Mobile Legends. oo, and this is not looking good. Ewan ko kung kaya tapusin. There is the BMI into the front line. Ilalaban ni Lasty. They want to go for the setup, and that's gonna be the cleanup. Unstoppable already secure dito ni Carl Z. Kung dalawa na maalam at para-spawn pa lang ang tatlo, hindi na kailangan tol kasi 2-0. Sana all para dito sa BREN Esports. Nako. What a game Just like again that. for esports. Yes, just like that. Tapos na. Tapos na. Ang series number 2 natin, mga kaibigan. Ilang blazing duet lang ang naibato dito ni Carl Phil. Pero gaya na sinabi natin, the form is there. Imagine guys, 9.2k gold for this Claude. Ilang minutes pa lang yun ang laban natin. Usually nung ganitong kind of gold, nasa mga 11 minutes. Nasa